Masayang tinanggap ng 45 barangay sa Legazpi City ang mga bagong rescue vehicle na ipinagkaloob ng Ako Bicol Party List at ng lokal na pamahalaan nitong Sabado, Mayo 31, 2025 sa Sawangan Park, Barangay Dapdap. Ilan sa mga benepisyaryo nito ay ang Barangay 10 Kabugao. Ayon kay Punong Barangay Victor Lapasaran, malaking tulong ang sasakyan na ito, lalo na sa mabilis na pagresponde sa mga hindi inaasahang emerhensya sa kanilang lugar. Sa Bugmati, maugmahon po kami, siguro sa pirang taon ako nagservice sa barangay, ngunya lang po kami nagkaigong arog kay ni sa tao sa muya po. Kasi ito yung mayor asin sa Ako Bicol, pasalamat po kami sa barangay ko, dakulaan po pasalamat ini. Ganon din ang pasasalamat ni Punong Barangay Mariano Oriel Madela ng Barangay 34 Orosay. Bukod sa paging kapaki-pakinabang sa mga emerhensya, makakatulong din daw ito sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa kanilang barangay. Sa mong pasasalamat kay Ako Bicol Congressman Saldico, kay Congressman-elect Pido Garbin, and then kay Mayor-elect Hisham Ismail, para nagkaigwa po kami kay Arog po kaning service po sa barangay. Dakulaon pong bagay ining tinausa mo, magagamit ni po sa mga anong klase pong emerhensya na kung saan po ining auto gagamiton. Kaya nagpapasalamat po kami sa ngaran po kang Barangay Council asin sa gabos po na Barangay Orosay. Salamat po sa Ako Bicol Party List po. Nanguna sa turnover ceremony si Ako Bicol Party List Representative Erizal Dico. Taong 2022, nangako ang Ako Bicol na mamamahagi sila ng rescue vehicles para sa mas mabilis na pag-aksyon sa panahon ng emerhensya at pagpapanatili ng kaayusan sa mga komunidad. At tulad ng mga benepisyaryo, masaya daw ang kongresista na naisa katuparan na nila ito ngayong taon. So ito po ang sagot, maliwanag and may blinkers. So mafe-feel po ng ating mga kabarangay, mamamayan na nandyan ang ating mga barangay officials, barangay tanod, para ma-secure ang peace and order, para even the turista, ang ating mga turista, feel secured sila pag nakikita araw-araw, gabi-gabi, na merong visibility aside from the police, yung barangay patrol. Hiniling ng kongresista na ingatan at gamitin ng tama ng mga barangay ang mga ipinagkatiwalang rescue vehicles. Dumalo rin sa aktibidad sina Mayor Attorney Alfredo Pido Garbin Jr., Mayor-elect Hisham Ismail, Vice Mayor-elect Luis Gutierrez, at City Councilors Butch Lucila at Alan Ranyola. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.